Assalamualaikum. Pimbola nak na ide-ide kene sa sidin niya kapung kupus akan. Kumiasi akan ipantag ko kapag intaw tano. Tungon niya masakit apon mikir kaya pakarato kapag ingtano. Palapalitan sa mata. Kukatawan tano ang apian tunay so antano na maragdan mi kasoy. So ada tumalok sa nugoni at dito kang giginaway. Pangningko ko Allah ad nakabgay na guna aging kaididagan. Pagkapikir sumyagaw na aragon bata ng pagkasing ako pagkaratagi na mata surang kaganalan ka magari ka pagari ko ada itong mga lukas tanong minito mo Gandara ka pagaring ka pagari ko ada itong mga lukas tanong binita mo biyahiran sama sa iman tuwaya di taon din kiyamay misalim matad sa mga muriata
Thank you.